Welcome back po mga kabanat. Ito po ang ulam natin ngayon mga idol. Inihaw na okra po, tapos may bagoong isda. Mayroong munggo na may malunggay at saka alugbati. Tapos ito, adobong ulo ng pusit po mga kabanat. Salamat sa lamig nga grasya, Ginoo. Shout out nga po pala dyan sa Zambales kay Belinda Nunez Falorin. Shout out idol at maraming salamat po sa suporta. Pigaan muna natin sili mga kabanat para mas lalong sasarap siyempre. Tatlo dito, tatlo din dyan. Yan na mga idol, ready na. Banat na po. First bite mga idol. Gusto mga tayo sa munggo. Okay ang lasa mga kabanat. Mayroong palaman oh. Yan. Pwede na mga idol. Okra. Inihaw ang trip ko ngayon sa okra. Yan oh. Ang daming laman po. Kunti lang yung ano, sabaw. Lagyan ko dito mga idol. Yan. Lami. Kaunta mga kabanat. Okra. Sarap din pag inihaw mga idol. Makunat-kunat na crispy siya nguyain. Ang laking tulong din pala ng okra sa katawan natin mga idol, no? Naglilinis din pala ito ng intestine natin. Ayan yung gulay-gulay oh. Panalo mga idol. Dito naman po tayo sa ulo ng ano, pusit. Malaki ito mga idol oh. Ulo lang kinuha ko. Sarap. Ulo pa lang. Solve na.
Ulo. Malaki po kasi ito mga idol. Gapulso ko po. Ang laki. Higo pa mo. Mm. Ang bango po ng garlic at saka ng sibuyas. Dito na ilagay mga idol. At siyempre po mga idol, walang katapusang pasasalamat po sa inyong lahat. Nagka-ink na. Ang taba pala nito pag presko pa mga idol. May ano po ito, bihod. Grabe, sarap. Simpleng mga pagkain lang po pero masarap para sa akin. Yung iba, sabi nila, pagkain ano nga daw? Pagkain baboy, siguro mayaman. Pero para sa akin na mahirap lang, ang sarap. Okay na ako. Mga ganitong ulam lang po kasi ang kaya ni Kabanat Eats. Sapagkat ako po ay mahirap lang. Ubusin natin lahat mga idol para wala pong sayang. Itong inihaw na okra mga idol, kaya nakita ko lang din dito sa Facebook kaya ginaya ko. Okay din pala. Ayan, ubos mga idol. Okay din pala ihawin mga idol. Makunat-kunat na crispy. Pag inuya. Yan o.
Busog na naman po mga idol. Water District, cheers po.